This easy DIY mask doesn't just whiten your skin, it makes soft, smooth, and glowing like never before. Papaya Whitening Hand and Body Lotion 2-in-1 combination. 1 tablespoon. Dito nga sa lotion, tumutulong mag-lightening skin blemishes, moisturize para sa mga dry skin. Nagmi-maintain naman ito ng lack of moisture ang coconut oil. 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay. Perfect itong kombinasyon na ating gagamitin, mabilisan nagbibigay puti, smooth at sobrang soft lalo sa balat. Kasama na rin ng kalamansi, mayaman sa vitamin C, ito'y tumutulong magbigay moisture, nagre-reduce din ito ng appearance ng dark spot. Dahil ang kalamansi, nagbibigay bleaching agent na rin to sa ating kutis. 1 tablespoon po ang aking nilagay. Sa kombinasyon ng lotion, kalamansi, kasama ng coconut oil, tumutulong ito magbalik hydrate at sobrang smooth lalo sa kutis. Mas nire-rejuvenate nito ang balat natin, nagiging refreshing at napaka-smooth, exfoliating na rin to sa balat natin. Sa texture pa lang niya, para kang naliligo sa gatas. Bleaching Cream Whole Body. Maganda gamitin 2 beses sa isang linggo. Ibabad lamang ng 20 to 30 minutes. Isabay na rin sa iyong pagligo. Thanks for watching, guys!